Ayan, Gawad Kalinga mga kabeli. Yan. Thank you po. Hello, morning po. Kaya biyero ka pala eh. Kabelyari po. Wala kasama. Okay, yan, dyan. Sige, tira. Bilis. Wala na, karokan. Ay mga beli, on the way na tayo kung saan yung pupuntahan natin. Kalinga. Bye, Kalinga ba? Gawad Kalinga. Gawad Kalinga po. Yan, so yung barangay patrol, ayan, susundan po natin. Bubog. Hello po. Gawad Kalinga, yan. Okay, kita-kita tayo doon mga kabeli. Thank you. Yes, mga kabeli, nandito na. Ano po mga kabeli? Shout out. Yan mga kabeli, nandito na tayo. Yan. Saan po? Hello po. Ayan, Gawad Kalinga mga kabeli. Yan. Thank you po. Hello, morning po. Kaya biyero ka pala eh. Kabelyari po. Wala kasama. Okay mga kabeli, bababa lang natin yung linuto natin. Tapos para makapamigay na tayo. Pumaligi pa ako. Tay, ilan ba tayo nandito? Ay, kilala ka no, madam. Madam, ilan na kami din, Jen mo? Usually po pag 100 kids po yung pag may feeding dito. 100 Okay. 100 kids po. Okay. Opo. Kasya naman po yung dala natin. Opo. Okay, mga nasa 100 bata po, yung mga nandito. Yan, may dala silang mangkok. Nakakatuwa. Tol. Pinagdala ko po sila, sabi ko magdala sila Opo. ng kanya po. Opo, mangkok. Oo. Para sa environment na rin. Opo, opo, tama. Tol, pinuto. Morning mga bata. Hello. Ang mga beli nakakatuwa, no? Mga bata. Yan. Yan. Thank you. Nasa yung tarpaulin natin, Tol. Dito po kay Paring Kimpi. Okay. Mainit ha? Mapali.
Yan, baba mo lang medyo mainit. Kayo. Sige, kaya mo po. Ano ba ito? Excuse me. Alright. Tara, Ali, mapali pa naman. Ito naman ako. Pali. No, si Amit na lang kutsara. Oh, pila-pila. Pagbalik na ako. Wait lang, Beno. Wait lang. Pagbalik na ako. Wala din mo sa akin. Mainit, baby. Nanay pa yung Pali. Pali. Pali, mapali. Pakumita tayo, pakumita. Oo. Oo. Hello po mga kabeli. Hello. Mga kabili, may mga parating pa mga bata. Sandali yan. May mga sapa ko eh. Paano ka? Ay, artista na siya! Ano ba yung sabihin niyo? Ano sabihin mo, Gab? Oy! Hi, sir. Good morning po. Yes, ma'am. Ikaw, ikaw, mabulok. Thank you po. You're welcome po. Well, kung may itong sponsor, talaga yun ang sponsor. Dalaw ng lugar. Iya, maapit. Papali na ako. Papali ko, papali tayo. Ay, sorry po. Paul Padamin, West Organic. Sa mga bili, nakatuwa yung mga bata. Ayan. Hindi sa YouTube. Oh, YouTube yan. Masarap ba? Sarap? Masarap. Naiya. Mga anak mo? Hindi, ano ko siya Ah, okay. Ayos, sarap. Sige na, kain na, naiya.
Hello, kamusta? Masarap na? Naiya. Yes. Ayan, ganda. Kain ka na. Oh, kakain na. Masarap? Oo, walang sarap. Ayan, ayos. Kaya rin. So mga kabeli, nakakataba na po sa yung mga ganito. Yan, program feeding sa mga kabataan. Yan. Dito ko na. Ay, sorry. Thank you. Ay, tarap. Yan, makasapak na ito. Baka mapasok. Hello po, sa tawag sa lahat. Mabenta ba yung lugaw? Okay lang po. Kaya mga kabeli. Tapos kalati pa yung kay Jepoy. Masarap mag-picture. Hello po mga kabeli. Mga kabeli, nagre-refill na yung mga bata. Hindi na sila. Sige po ako mga kabeli. Ilan kayo? Take out po.
Kasing. Kayo mo manahin. Hello po. Hello po mga kabeli. Dito na naman ako. TikTok agad. Mamaya na po. Shoutout po pala dyan kay Sir Perti Manlutak. Hello po. Ay lang po siya oh. Talaga mo dyan. Talaga mo dyan. Abo niya. Ay, happy birthday. Balikan ko yun. Thank you po. Mas kakalala ng mapali ko. So ayan mga kabeli, tapos na yung ating program feeding. So magpapaalam na tayo. So ayan po si Ma'am. Ma'am, ano pangalan niyo po? Karen Andres po. So- Kagagawad Kalinga. Ayun, siya po ata yung pinaka-founder o Spokesperson. ayun, spokesperson ng Gawad Kalinga dito sa San Agustin. Yan, Betis Hello po, Bagua. thank you po mga kabeli. Yan, pasalamat po tayo kay Jacob saka kay Prince. Thank you rin po kay Jacob at Prince. Yan, Sa Gutierrez. blessing na pinagkaloob niyo Yan. po sa amin sa Gawad Kalinga, Agwagwa. Yan, saka kay Ate Kuya Aris and Ate Jo. Aris and Ate Jo. Yan. At saka po kay Kuya Aris and Ate Jo at kay Kagawad Enelyn and Kagawad Jingerly po. Yan. At sa kapitan po namin, Cap Brother Dante Sarmiento. Maraming Maraming salamat salamat po. po. Sa amin. Ayun, thank you po. Ayan, ayun po si Kagawad. Tapos yan. Si Kap, ayan, Kap. Thank you po. Salamat po. Thank you. Sana po maulit. Ayan, thank you po. Jacob and Prince. Ayan. Ayan, sali ako. Ayan na. Kapit ko to. Kap. Kaya kasya. So ayan mga kabeli, tapos na yung mission natin. Hanggang dito na lang siguro yung vlog natin mga kabeli, medyo mahaba na. Ayan yung mga taga barangay natin, si Kapitan. Salamat po. Ayan, thank you po Kap. Salamat. Ingat po kayo. So mga kabeli, yan thank you sa mga suporta ninyo. Yan, tapos si Kagawad, thank you po sa inyo. So natural, nandito si Kuya Perdi. Yan, Perdi Manlutak, thank you kuya. Ingat po kayo. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog namin ng Team Kabeli. So ewan ko, bakit ba nagmamadali sila, sumakay ka agad. Ayan. Thank you po. God bless po. Maraming salamat po. Thank you po ma'am, thank you po. Thank you. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat ang lahat, God bless all, thank you.